Yo, again, this is Russell of Padjak Ben Us. Welcome to my channel again, and this is my third video. Ngayon, ano bang gagawin natin? Simple lang, i-review lang natin yung mga in-order natin sa Shopee kung goods pa. So, pero bago yon, mag-intro muna tayo. Intro, pasok! At yun na nga, hindi na nga natin pabain pa at simulan na natin in 3, 2, 1. So, una natin i-unbox eto muna. Ano ba ito? Actually, lahat naman ito for accessory lang naman yung SDA Pro natin. Kasi nga nag-clear siya pag gamit natin yung waterproof case, kaya nag-order tayo ng mga accessory para mas safe lalo si SDF Pro natin. Kaya ano ito una sa listahan ay ano to? Yung ano niya, tempered glass. Tempered glass. Tapos next ay yung tulog na yung ano to UV lens, tawag nito UV filter pa. Ayan, mamaya isa-isa ipakikita ko sa inyo to. Kakabit natin yan. Sunod ay yung skeleton frame pala. Ayan. Kasi parang din na natin ginagamit ito nga yung waterproof case, kasi nga lumalabo dahil dito. Ayan, tanggalin natin. Ayan. Parang din na ito gagamitin. Ito na ilalagay natin. Tapos mamaya sabay-sabay natin itong ikakabit. Ito sunod ay yung mic external mic, lavalier mic or lapel mic, o kung ano man yung gusto nyong tawag dito, bahala kayo. Sunod ay ito na, the moment of truth. Magpabukas. Ayan, external charger. Ito, dalawahan. Ayan, SD cam din. Huwag mag-alala, mamaya ipopost ko lahat yung link ng mga pinagbilan ko para kung interesado lang kayo. Kasi ito lagi nalulubatan kaya bumili na rin ako ng extra battery. Ito. Dalawa. Tatry din natin mamaya kung gumagana. And last, chest strap. Yan, para stable na lalo yung film natin. Diba? Yan, try nga natin. Okay, unahin na muna natin itong ano. Ito na lahat. Ito na. Ayan, yan lahat to. Ayan, kita? Okay. Unahin natin yung skeleton frame. Natin ito. Tanga. Charger to Ito skeleton frame. Nice. Ano taplas? Makita tama ba? May nakakawit pa ba? Ganyan lang, kunting anak lang. Tanga intro lang yan. Ito wala akong ano. Hindi ko makita lang. Ito nga kung may nakakawit ba rito, kung naghihiwalay ba ito, hindi.
Nasira ata ito eh. Tangi, pag ganyan yan, oh. Hindi kong alam kung nakakawit. Yan. Ito na siya, guys, oh. Yan. Ganda na. Tapos sunod ay yung... Kaya pa natin ito. Sunod natin ay yung UV lens o UV filter lens. Ito siya. Yan. Yan. Kabit na natin siya dito. Yan. Aha. Ganda na, no? Next ay yung... pwede na natin. Itong ano, chest strap. Wow! Paano ba to? Ate, paano ba to? Chest strap. Alrighties. So, pag ganyan. Ano ba? Yun. Yan. Tapos, kakabit natin. Oh, ha? Ayos ba? Napakaangas. Yan, try natin siya ngayon, ha? Yan. Okay, record natin. Yan. Okay, sana yan. Next ay yung try na natin yung ano, charger. Saka yung dalawang battery kung working ba siya. Charger naman, subukan natin kung working ba. Ito. Hindi na ako nakikita. Yon. Ayan guys, working. Yan, kita nyo naman, diba? Okay, check natin yan. At last sa listahan natin ay yung ito na yun. Etong mic na to in order ko kay ano dito kay Racing Boy.
kung interesado kayo, pero check muna natin syempre kung good siya. Tapos kung interesado kayo, yan, dito yan ulit to. Yan na, Racing Boy. Ililink ko rin yan sa description. Para mapanood. Yung description natin. Yan, ito. Sticker, Racing Boy. Yan. Ito. Ang ating external mic. Ayun. Yung iba gumagamit ng combo cable pero pwede naman, pero mas prefer ko, mas gusto ko kasi yung ano tayo, extra battery. Malakas din kasi makasira yung recta charge sa sa camera. Ayan, ito na siya. Okay, ito na yung itsura ng camera natin ngayon. Ayan. So gusto nyo ng so ito pala yung mga clips ng sample natin, guys. Pasok! Yan. Try muna natin siya ng nakahinto. So check, mic check, 1, 2, check. 1, 2, check, 1, 2. Tara. Test number 2. Naka-open mic lang ako. Ay, naka-open helmet ako. Test number 2, open helmet tayo. Try natin. Ikot lang tayo. Ikot. Ikot lang. Ikot lang. Yan. Takbong takwarens lang tayo. Alright, check. 1, 2, 3. Test. 1, 2, check. Okay. Subukan natin, medyo bilisan ang konti. County lang. County lang. Wait lang. Wilo lang. Eto na. Nakabukas pa rin yung helmet niyan. Rinig na rinig ko yung sipol ng hangin. Check. 1, 2, 3. Test. 1, 2. Yan. Naka-open pipe pa ako nito. Pero mamaya babalik ko na sa stock. Okay. Ikot tayo. Subukan naman natin yung nakasarado yung helmet. Yan. Sarado na yung helmet yan. Bagalan lang muna. Yan, mabagal lang, mabagal. Okay, bukan naman natin yung mabilis nang nakasarado pa rin yung helmet. Alright, eto na, here we go. Tas takbong poging 60 lang ha, yung mabilis natin ha. Yan, next, bike ride naman tayo. Try natin. Yan, chill lang. Subok. Check, 1, 2, test, 1, 2, check, 1, 2, 3. Check, 1, 2, 3. Check, 1, 2, 3, test, 1, 2, check. Yon.
Ahon. Ahon tayo C5. Check, 1, 2, check. Rinig pa kaya ako? Yan, C5, oh. Whew, pagod. Nakakapagod. Woo! Sarap. Sarap pagpababa. Truck. Okay, ito na tayo. Yo! Yan nga pala ginagamit natin bike. Brother, yan ah. Fat bike. Okay. So ayun na nga guys, na nakita nyo na yung review natin sa external mic. Thumbs up siya, good na good. Talagang with noise no more talaga. Walang garalgal. Malinaw yung boses. Kaya taman-tama to sa mga aspiring vlogger o mga baguhan kagaya ko. Taman-tama tong setup na to. Budget friendly packs. Yun na nga. Hanggang dito na lang muna tayo. So paano? Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye!